sila ng pangmerienda. Ayan. Special lang merienda natin. Tapos, ayan o. Ay, sarap buhay. Ayan, dumating na po ang ating upuan. Mamatsili. Ayan o. Ganda. Ay. Sarap pala dito kung relax na. Ha? 23. Solid to. Ay, mga farmer, solid yan. Kay tatay. Ito na po yun, yung kamatsili. Antik na to, antik. Nakita ko, pinaano talaga niya nito. Bagus. Ayan. Kailangan mo ano. Yan na, nasintahan na dito. Ang baka na ng lupa to, pwede pa lagyan ng halaman, ano? Halaman na lang yan. O kaya luya. Luya. Dito maganda.